kwento ni Kaya! Hello fellow campers! Alam niyo ba na dapat daytour lang sana kami dito? Kasi akala namin pwede mag-car camp, kaso yun nga, nasa labas ang parking area. Natatakot naman kami kung doon lang sa labas mag-setup. Inaayos pa kasi nila ang parking area sa loob. Kaya yun ang abangan natin lahat. Kaya inisim namin, mag-rent na lang kami ng kubo. No, watermelon. So ito lang yun, oh. Yan. AmZen Farm. Tapos nakapark lang kami doon. Hindi kasi to hindi flat. Hindi flat yung area pa ba. Tapos pababa siya. So hindi pwede tulugan. Pero nagbago ang desisyon namin nung nasa ilog na. 90 degrees na pababa. Pero may hawakan naman siya. Hawak lang kalihan no matter what happens. Excited na mag-swimming! Hindi na namin namalayan na almost 3 hours na pala kami doon. So sobrang sarap lang talaga magtampisaw. Dito ko talaga nasabi na ang galing talaga ni Jesus, no? Kahit ang gulo na ng mundo ngayon, meron pa rin tayong ipapasalamat. His gift of nature. Tapos na! Pakyat na kasi gabi na rin. Mga 5 o'clock na siguro to. 5 or 5 na, no? Oo. Sobrang refreshing. Ang ganda. Thank you, Kuya Rap. So, after nitong pinakamahabang parang bangi na ginawa nilang stairs, eto na. Yan. Finally, we're here. What happened to Kali? Gutom na to. Gutom ng pagod na. Kaya yun nga, nakapag-decide na kami, dito na lang matulog sa kubo nila. You choose your bed for tonight. Okay, sige. Panda home. Ito na kami magstay kasi sa kubo. It's 200 pesos per night. Welcome to our overnight adventure dito sa isang raw camping na walang kuryente, walang tubig. And today is Tatay's birthday. At kami ang first guest na nag-overnight dito sa farm. So, welcome to our second day at AmZen Farm. Good morning. Look at this beautiful view. Sunrise. Good morning sa aming bahay. Magluluto muna kami ng breakfast. Ang baby Raya, that right. Kagabi, hindi naman kami nilamok. Okay na, malamig siya. Nakatulog naman kami ng maayos. Para kami nagbahay-bahayat lang dyan. So, CR muna tayo. Ito yung CR nila. Ito dito yung CR na malapit dun sa ilog. CR. Ito ay girl and boy. So, ito tayo. Ilog siya. Wala pa siyang ilaw eh. Kasi wala silang kuryente. Magsusolar na lang sila.
to maririnig dito sa kanila. Ang sarap pakinggan ng mga huni ng ibon, no? Music to our ears. Thank you, Jesus! Ito talaga ang reason kung bakit gusto namin mag-camping, to enjoy the simplicity of life and appreciate the little things around you. Ito yung gusto namin ma-impart kay Kali, aside from survival and life skills, is to appreciate God's gift of nature. Kaya, kalikasan ang pangalan niya. Sabi nga sa Bible, train up a child in the way he should go, even when he is old, he will not depart from it. As a parent, we value experiences more than material things. So with that, maraming salamat sa support na binibigay nyo sa channel, Our Parenting Style to Our Kalikasan. Marami pa kaming gustong i-share sa inyo from our Philippine backpacking trips, hiking adventures, and camping trips. We hope to inspire you and other parents to enjoy the great outdoors. Let nature be their guide as well as their teacher. Nako, nag-imutan naman ako. Kaya, tara na sa garden nila. Mukhang ang dami nang nagaganap doon. Morning, tatay. Morning, Kali. Cucumber? Okay. So, nakadalawang ano siya? Dalawang Isang sitaw at saka isang pipino. pepino. Nagsama kasi nung nagtanim. Bagay, halos pares naman ng kuhan. Kaya lang isa, magaspang kasi itong dahon, yung isa. Pero okay naman, no? Eh, pares may bunga na eh. May Oo. Sa hapon, naghahanap sila ng kagapangan. Kaya pag kami sa yung iba na may misplace kung sa nagapang. Lalo yung may mga ganito, yung sa pipino. Yung mga kuwan kasi niyan, parang nagsisilbing paa at saka pang-amoy. Kaya pag kami sa ganyan yan eh. Pag wala silang madapuan, ang nangyayari, besto. Ayan o, paikot-ikot lang siya, nagpipilipit sa sariling kuhan. Pag walang makakunan ba ng kanilang bahin, bumabalik, tapos mahagila pa yung kanilang katawan, dun bubuhol-buhol sila. Pag sa araw naman, nakapirmi sila, naghanap naman ng kunang araw. Papansin ko din yan, no? Ayan o, kaya pag kami sa yung iba, walang madapluan, Pababa siya. sila, pabagsak sa lupa. Yun, pansin ko yan dati sa bahay din po. Pag wala pang mga bulaklak, so wala kaming mga bulaklak sa gilid. Ang especially sa talong, pag hindi siya na-pollinate, nahuhulog yung kanyang bunga. So naglagay kami ng mga bulaklak sa gilid ng mga gulay-gulay. Talaga nag-form ng kanang fruit. Dati, ginagawa ko pa sa kanya sa mga talong na to. Ito, di ba maselan siya? So kung wala siyang bee, ang gagawin ko, ginaganon ko siya para mahulog yung pollen. Isa-isa ko siyang ginaganon araw-araw. Yun ang trabaho niya, magpo-pollinate. Nabasa ko dun sa kailangan early in the morning. Hindi pa Kasi ang daming hayop, yung mga paklong. Ang dami. Kaya kung hindi mo alagaan sa spray, wala kang aanihin. Sayang naman. Katulad yan, biro mo magkano isang bunga ng sili, 2 piso. 2 piso. Pero ito yung sili na to, direct sunlight, ano talaga siya sa direct sunlight. Hindi siya nagbubunga ng marami pag. Ay, yung mga halaman nyo, may ganun kami sa kaya sabi ni Kari kagabi, Nanay, we have that. Kasi kasama ko siya taga-tanim every morning. Pero yung ibang ubas, ayan, paakyat na siya sa So lahat to may ubas po. Oo.
ito. Ito kasi isinali ko lang kasi sayang yung balag. Eh ngayon, hindi pala dapat na paghaluin yung gulay sa grapes. Naobserbahan ko, hindi dapat. Kasi yung insekto sa gulay, pumupunta rin sa grapes. Kaya dapat hindi haluan. Eh, nagkataon namang nanghinayang ako sa balag, kaya hinaluan ko. Hindi pala dapat. Kaya sabi ko, pagkaani nito, hindi ko na siya lalagyan ng gulay. Dapat grapes. Grapes lang talaga. Tingnan mo sa laon yun, di ba? Panay grapes lang talaga sa isang lugar. Kaya sabi ko, anak ko, hindi ko na ulit tataniman ng gulay. Kasi hindi pala dapat paghaluin. Ang saya. Excited ako. Sana makabalik kami dito ulit. Oo, balik kayo. Ayan, kaya daw yung pinauusukan. Sabi ng matatanda nung araw, ay para daw siya ay mamunga ng madami. Kaya iyan, kailangan sa umaga, ay anuhan mo ng pauusukan mo. Huwag sirain ang tiwala ng tao, magsipag at maging diskarte sa buhay. Ito yung mga nuggets of wisdom na nakuha ko kay Nanay Amphi at Tatay Leo. Breakfast! I'm not eat anything. Habang si Tatay ay nagluluto, nature walk muna kami ni Kali. Ito yung pupo ng caterpillars. The black one. After breakfast, naggaya ulit si Kali sa ilog, kaya let's go! I'm here. Down, down. Very down. You hold tight no matter what happens. Second time ni Kali dito sa baba. Hello! Second time sa ilog. Hi. This whole time. Yeah, sorry. Hold tight ako, sabi ni Kali. Ako, pag ganito lang ako kasi. Crush. Ha? You will crash. Okay. Dapat paris na kami. Kaso lang si Kali ay gusto kong pumunta dito sa ilog ulit. Ito ang tubigan nila, May. Here. Let's drink water here. Let's, yeah, this is where they wait. Here, go. Hello, Tatay. Here. This side, the other side, meron sila dito. Baby water. How about you? You want to swim? Yeah. Only 10 minutes. Okay. Pipigil water na. Oh, like this, oh. Like you first. Right first, you have to wash your hands first. This is a free water. Like me. Oh. You wash your hands. Wash your hands. And then, you will be basa. I thought you were going to swim again. Are you swim again? Yeah. Pitos. Pitos, so nanay will. Gali, marunong gali. Ano? Ayun. You turn. Wash my hands. Can you wash my hands? Yeah, you can. Kiss me. Kiss me.
Halid. Kami's turn, Tay. You, drink water first. Sige na. Drink ka. Yummy ang water. May sugar. Yummy ang water, ma. Ha? Hi, salamat! Pumayag na din ang bata umalis. Ang dapat 10 minutes ay naging 30 minutes. Ayaw niya pa kasing umahon sa sobrang sarap talaga maligo. Si Kali, joke. Pagod din siya. Nakakapagod nga. Second time around. Bahay Kubo, ang halaman doon ay sari-sari at saka meron pang ilog na kayganda. This line best describe AmZen Farm. Bye-bye! Thank you! Bye-bye! Sige. Oh, fresh from the garden. Bye-bye! Sige. Na kami. Thank you, Thank you, Sir Eugene. Nakita mo sa amin yung magandang farm. Bye-bye! Uwi na kami! Bye-bye! Bye-bye, Kuya Rap! Thank you so much! Yes. Bye-bye! Babalik kami, Kuya Rap. Bye-bye! Thank you! Opo! Bye-bye! See you again! Okay, bye-bye! Thank you! Another adventure na naman. Ito kami na magaganas na naman. Napagod sa sobrang pagod sa ilog dalawang beses. Worth it naman ba kang I love you so much, Maya. So that wrap up our AmZen Farm daytour turn to overnight experience. Sana nag-enjoy kayo at may nakuhang bagong kaalaman. Check out part 1 episode for raw camping tips. Salamat AmZen Farm sa babaon yung avocado at santol. It was a nice change of scenery. Maraming salamat at sobra kaming nag-enjoy. Off to another adventure at Kuto ni Kaindo. See you there!